Ituturo ko naman ngayon ay tungkol sa overkill command sa AutoCAD. May mga nagda-drafting kasi na basta lang makapag-produce ng drawings na hindi organized. Hindi inaayos yung layering at saka yung line values. Let's say, merong pinadala sa inyong drawings galing sa kabilang kumpanya at kailangan mong i-modify ang isang area. Tapos yung drawings niya wala sa tamang layer. Nagpatong-patong yung mga lines at may mga broken lines. Katulad nito. Subukan natin. Kung mapapansin nyo, ito, dalawang object yan. Subukan natin i-erase. Select natin lahat. Makikita mo dito, 2 found. Ito rin, erase natin, 3 found. Okay. Overkill natin dito. Type natin overkill. Then press enter. Select natin to. Nakalagay 2 found. Enter. Okay nyo lang. Makikita nyo sa baba. 0 duplicates deleted. 1 overlapping object or segment deleted. Check ulit natin. Single object na lang siya. Subukan natin dito. Overkill. Select natin. 3 found. Press enter. Okay lang natin. As is na siya. 1 duplicates deleted. 1 overlapping object or segment deleted. Check natin. Erase natin siya kung ilang object na lang siya. 1 found, isa na lang siya. Not delete yung dalawa, naka-overlap sa kanya. Yun yung gamit ng overkill. Ganun din dito. Pansinin nyo. Naka-overlap din siya dyan. Type natin overkill. Select. Okay. Wala na siya. Ang overkill, hindi lang basta-basta madidelete yung nag-overlap na drawings or lines. Yung mga lines na magkakadikit pero tatlong object ay makukombine niya into one object. Subukan natin. Overkill. Press enter. Select natin itong tatlo. Press enter. As is lang siya. Then click OK. Ayan. Single object na siya. Dito, kung mapapansin nyo, may naka-overlap na line, pero different layer at different color. Subukan natin. Overkill. Select natin lahat, press enter, then click OK. Ayaw niyang ma-erase kahit naka-overlap siya. Move natin kung talaga naka-overlap. Ayan siya. Bakit? Dito sa overkill, meron ditong option. Select ulit natin siya. Dito, may nakalagay, ignore object properties. So, lahat yan, i-ignore niya. Pag kinilik natin yung layer, ibig sabihin, makakasama yung nag-overlap na layer. Okay natin. Pansinin nyo, nawala. Kasi na-check natin yung layer. Pansinin naman natin dito. May nag-overlap din, pero this time, naka-hidden line siya. Subukan natin. Overkill. Select object. Press enter. Na-check natin layer kanina, di ba? Okay natin. Hindi siya na-delete. Bakit? Kung kanina, na-overkill natin, nakasama yung layer, this time, isasama natin yung line type niya. Kasi ngayon, naka-hidden line siya, yung kanina, naka-continuous line. Subukan ulit natin. Overkill.
Select natin, press enter. Ngayon, isasama natin yung line type. Click OK. Hindi pa rin siya na-delete. Bakit? Ganito yon. Control 1 para lumabas yung properties niya. Kanina kasi, ang line type nung line dito na na-delete natin na naka-overlap is 1. Tulad niyan. At ito naman, ang line type scale niya is 15. So, ibig sabihin, close natin to. Ibig sabihin pala, sa Overkill, select natin yan. Kailangan pala natin isama yung line type para dito sa naka-overlap na to. Okay natin. Nawala na siya. Sakali, may encounter kayong ganong problema sa Overkill at hindi siya ma-delete, check nyo lang yung properties para malaman nyo kung ano yung dapat nyo enable dun sa checkbox sa Overkill. Hope you guys you learned from this video, and please don't forget to like, share, and subscribe.